Hi Chummies! Welcome back to my YouTube channel, and for today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano mag-Jabplay. So, shall we? First, punta muna tayo sa Lyka, and then click the explore button on the lower left corner ng screen. And then, click natin yung search tab, and i-type natin yung Jabplay. I-click natin yung profile ni Jabplay para mapunta tayo sa account niya. And then, click send yung may icon ni Lyka. And then, enter the desired amount kung magkano yung gusto nating ipanglaro. And then, click natin yung send. Bago mag-proceed, i-ask ka nila ulit kung mag-confirm or back. Pero let's confirm. And then, after nun, kung nakikita nyo yung reference ID dyan sa baba, kailangan natin yan para sa Jabplay website later. So, i-copy lang natin yan. And then, done. And meron two ways para mapuntahan natin yung website ni Jabplay. Una is yung mismong nandito sa account nila, i-click lang natin yung photo na nasa baba. And then, pagka-click natin, click ulit natin yung mismong picture. And then, click natin sa upper right corner yung visit link. After nun, madadirect na tayo sa website mismo ni Jabplay. Ayan, and then another alternative is pumunta kayo ng Google. Type nyo lang jabplay.net. And same lang din, madadirect kayo sa ganitong page ni Jabplay. Kung nagtataka kayo kung saan natin gagamitin yung reference ID, dito yon. So, click the buy button. And then, sa step 2, i-input natin yung reference ID na kinopy natin kanina. Pero, since si ate girl nakalimutan i-copy yung reference ID kahit kakasabi lang, punta tayo dito sa ating Lyka account. And then, click natin yung My Gems sa upper left corner. Dito natin makikita yung history ng lahat ng ginawa natin sa Lyka. So, click lang natin yung unang-una. And sa upper right corner, pwede na natin i-copy yung reference ID. Totoo na talaga to. Hindi na talaga siya joke time. And balik lang tayo sa website ni Lyka para i-paste sa step 2 yung reference ID para mabay natin. And click lang natin yung view here para makita natin yung transaction history. Ayan, processing na siya. And wait lang natin hanggang sa mapunta na siya sa job tokens. Okay, ayan. Pumasok na yung 50 pesos sa ating job tokens. Kaya pwede na tayong mag-play to win. Click lang natin yung button sa taas. And kung maka-encounter kayo ng ganito, out lang and then click mo ulit yung jabplay.net. Kasi minsan talaga nagloloko siya. Hanggang sa, yan, pwede na tayong maglaro. So, sa pag-open ng Jabplay, may makikita kayong tatlong modes ng room. Yan ay beginner, elite, and master room. Setting range ng beginner ay 10 to 500, ang elite naman 40 to 4,000, and ang master is 500 to 9,000. To further explain yung betting system, tara na at maglaro na tayo sa beginner's room. Since hindi pa naglo-load yung job tokens natin, explain ko lang kung saan yun ginagamit. Ginagamit ang job tokens pambili ng bullets na gagamitin natin sa laro. So, pataas ng pataas ang pagbili natin ng job tokens, parami din ng parami ang bullets na pwede natin magamit sa laro. So, kung 50, magkakaroon lang tayo ng 1,000 bullets. And later on, yan ay ang mako-convert natin into Lyka gems pag nakapatay tayo ng mga isda. So, once ma-load na yung tokens ay pwede na tayong maglaro. Ayan, na-load na. So, may 50.60 job tokens na tayo na pwede na natin i-convert sa 1,000 bullets. To further explain yung betting system dito, click lang natin yung plus sign sa baba.
And then kung makikita natin sa denomination, nagre-range siya from 10 to 40. And then sa baba naman is multiplier na nagre-range from times 1 to times 10. And then magiging equals nun yung total bet natin. So ang pipiliin ko lang dito sa denomination ay 10 times 2 sa multiplier, kaya 20 lang ang bet natin. And let the games begin. Hunger Games, and may the odds be ever in your favor. Pag nagkaroon ka ng free bullets, use it wisely para sa mas matataas or mas malalaking isda. Kasi mas malaki yung job tokens na babalik sa'yo pag natamaan mo sila. Kaya use it wisely. Also, pwede ka rin magpunta sa ibang room pagka may free bullets ka pero yung bet mo is still the same and hindi siya mapapalitan kung saang room ka pupunta. Katulad ng ginawa natin dito, nagpunta tayo sa master room. If you like this video, kindly give it a thumbs up, and if you have questions, just leave it in the comment box below. Kindly like, share, and subscribe to my YouTube channel, and see you on my next one. Bye!